Hi guys! Welcome back to my channel. So today's video, I just want to share to you on how to make a pot holder or pot protector like this. Ayan. Simple DIY pot holder po siya. Hindi ko alam kung pot holder or pot protector yung talagang tamang term. But, ayun, want to show to you on how to make this one. Simple DIY pot protector. So, tara guys, let's go. Lang po ang kailangan ng empty bottle and also a wire. Ayan, para dun sa pagkakabitan ng mga bottles. And also, ito ang ginagawa ni Father is binubutasan niya po yung every bottle. So, yung gilid niya sa taas at sa baba, dapat yung may point din po siya na paglalabasan ng. So, yun guys, ang gagamitin namin na pambutas ay ito. Tapos, kung halimbawa po na wala kayong ganito, pwede rin po kayong gumamit ng mag-cut lang po kayo dito sa wire, kahit maliit lang. Tapos, i-ano nyo siya sa may parang apoy, then tusok-tusok na siya yan. Mabilis na rin siya mabutas. So, this one guys is ano lang po siya, ito yung mga na-collect ng father ko. Sa mga nagbebenta or may mga tindahan, yung mga ganyan. Pwede kayong humingi. So, no need for you to buy. Recycle lang po siya. So, ito maraming pwedeng gawin. Pero for this video, we're going to show to you on how to make a DIY pot holder or a pot protector. So, guys, let's start!